Do! Do! Ah! Ah! Tama! Guys. Hi guys! Mag-aani kami ng palay ngayon. Kami lang dalawa. Kami lang dalawa yung mag-aani. Kumain na kasi yung mga farmers. Kami lang ngayon kasi yung mga ibang farmers kumakain pa ng pananghalian. Yan na rin kasimple mag-ani. Una, ibang gabaswa. Huwag ibutang. Ang sama nun. Basta taga BUKID, kamao sila mo ani. Kamao, hindi mo kaon, kamao mo ani. So, ako naman ngayon ang mag-aabis. Abis kasi yung tawag namin dito. Abis? Garab ang tawag dito. Kapag nag-aabis ka na ng palay, huwag mong dapat patakilid. Dapat patakilid ko. Imong ipatungan na maapid dyan ang muntiyan. Ano ba, ana? Oo, diba? Huwag imong nga na, maigo imong tiyan. Anza, ibutang na to diri. Isangit din na to, kaya ibutang na to slapok na, mapilit sila kumay. Bata. Yan. May bigas ka na. Patanim ka ng palay, 3 months lang maaani ka na. Ang bilis talaga ng panahon kasi kakasapil pa lang namin dito. Tapos, ito na, nag-aani na kami. Do! Di! Nagka... Tama! Go! Grabe ko naman ko. Grabe na. Itabang mo. Hagbong nag-ud. Ala kada kong ud. Ito na guys, mag-aani na kami.
Ayan yung fish pa namin. Yan. Yan. Tapos dito yung palay. May isda, may palay. Ay, may isda, may bigas. Kain at busog. May ulam ka na. May bigas ka pa. So, ang puhunan ng taga dito sa bukid ay sipag at syaga. Kaya, basta taga bukid ka, kinahanglan jud kamao kamo ani, kamao kamo tanom, kamao kamo kaon. Mainit talaga ngayon. Kapag wala kang singlet. Lions roaring in the morning sun, searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds chirping and I hear my name, grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a walk. Savannah. Pag-ani dito, may kailangan dili pukon kay pukunin mo mabugatan man ang maghakot. Ayan yung putik. Sobrang putik dito. Para ka nang, pwede ka nang magtanim ulit. Kung mag-ani bitaw humay kinahanglan di pukon kay ug pukon nato mabugatan man jud ang maghakot. Mao kinahanglan dili ra dapit sa babaw-babaw ana. Unsa ug mag-ani mag-amping jud sama sa pag-amping nimo. Sama sa pag-amping nimo. You're my pangga, I ain't looking for another. Ikaw lang baby girl ay sapat. Sunod naman ay hahakutin na to. Kasi ang susunod nito ay magbubulhot na. So tapos na kaming mag-ani. Thank you for watching. Bye! Bye.